Nabutan lang, makita. NANI?! お前はもう死んでいる。 Bilting, pinipili. Ha? Klase yan. Pinipili yung ini-smoke bilting. Patay mga jeep, pangusok ko. Hello mga kabadlungon, kumusta kayo dyan? Ito na naman ako, Super Badlungon TV na nagsasabing always another day, another blessings. Ngayon mga kabadlungon, panibagong araw at syempre meron tayong panibagong video. Ang atin namang topic ngayon ay ito, tungkol naman to sa mga nakikita natin madalas sa tabi ng daan, namamara. Yun yung nag-smoke test para sa mga mausok na sasakyan, smoke bilting. Ang napapansin ko lang kasi mga kabadlungon, ang kadalasan lang kasi nilang pinapara ay yung mga delivery truck, mga M300. Bakit yun lang ang pinipili nila? Yun lang bang mausok sa daan? Bakit yung mga jeep, yung mga bus na mauusok hindi na pinapara? Parang pinipili lang nila yung mga pinapara nila. Kawawa naman yung ibang mga driver nun minsan mga perbiyahe lang tapos naaabala pa. Minsan nakukutungan pa nila, napipirahan. Katulad dito sa may Pasay, nakikita nyo. Makikita nyo lahat ng nakapila dyan, wala kang makikitang jeep o kaya bus na nakapila dyan. Lahat halos mga delivery, mga pang delivery vehicle. Pinili lang nila. Hindi ko nga lang alam bakit. Hindi ba nakakasira sa kalikasan yung usok din ng mga jeep saka ng mga bus. Ang nakakasira lang ba yung sa mga delivery vehicle? Kasi yun lang kadalasan nakikita ko talaga. Kahit ako dati nasa tracking pa ako, lagi akong nahuhuli ako dyan lagi sa mga smoke bilting na yan, smoke test. Lalo na sa Makati saka sa Pasay, kadalasan yan meron. Kaya dyan lang ako nagtataka. Kung hamakin mo na mas bago pa yung mga pinapara nila kaysa dun sa mga jeep na sobrang usok. Kung i-revolution mas mausok pa yung mga jeep kaysa dun sa mga inuhuli nila dyan lang ako nagtataka bakit pinipili nila pinapara nila. Hindi naman lahat ng delivery vehicle mga mausok. Iba kadalasan mga bago pa. Kaya yan lang po ang punto ko. Para sa motorsiklo din yan, sa mga checkpoint ng motorsiklo. Iba kadalasan ang may checkpoint ang motor lang, walang checkpoint ang mga 4 wheels. Kaya yan din nakakapagtaka, bakit ganon? Bakit ganon ang batas dito? Kaya lang, hindi natin maano rin yan kasi yun, gusto nila yan Pero napaka-unfair talaga. Parang lumalabas din na discrimination na yan sa mga delivery vehicle. Lalong-lalo sa mga yung maliliit na mga nagde-deliver, yung lang. Hindi katulad ng malalaking delivery. Tulad ng iba, bubiyahe lang ng mga perbiyahe. Kawawa naman. Okay lang yung mga malalaking kumpanya. Pero unfair pa rin. Kasi mas marami pa namang mga sasakyan yan mas mausok pa kaysa sa mga hinuhuli nila. Yan lang po, sana po mapansin din nila yan kasi unfair talaga, sobrang unfair. Maraming salamat po sa panonood. Drive safe sa atin lahat, drive safe. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, kung pwede yung mag-comment yan lang sa baba, tapos hit mo na lang yung notification bell para update ka sa mga video na ina-upload ko araw-araw. Maraming salamat.